Matapos ang nakababahalang problema naman sa basura, zero waste na ang Municipal Transfer Facility ng Barangay Banawang Mangaldan kasunod ng inireklamong tambak ng nangangamoy na basura. Ayon sa lokal na pamahalaan, naging daan ang bagong kasunduan sa pagitan ng tanggapan at ng isang kumpanya para sa waste management at paghahakot ng mga basura. Umabot sa 73 na mga dump trucks ang basurang tuluyang inalis mula sa pasilidad upang malinisan ang paligid at mawala na ang masangsang na amoy na pinangangambahan ng ilang residente. Ipinunto na naman ng isang malaking bahagi ito ng naturang problema ang kawalan ng garbage bins mula sa dating contractors at dahilan ng pagkalat ng basura at ng hindi tumulo ang katas nito dahilan ng pagkalat ng masangsang na amoy ng basura. Sa kasalukuyan, mayroon ng malalaki at industrial grade na garbage bins sa pasilidad na magiging pansamantalang imbaka ng basura upang maging selyado ang kalat at ang amoy sa paligid. Bilang pangmatagalang solusyon naman, tiniyak na araw-araw na ang koleksyon ng basura at diretsyo ng ihahatid sa sanitary landfill sa May Porac, Pampanga upang mapanatili ang kalinisan at kalusugan ng mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.